proseso sa high-risk pneumonia sa stroke benefit. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak ang mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8663-3588 para sa detalye. Mga kapuso, mga veterano, mga kamag-anak po ng mga veterano, mga AFL retirees, inanyayahan po ng Veterans Bank ang lahat po ng mga veterano ng World War II, post-war, mga AFL retirees at kanilang mga kaanak sa stock subscription offer po nito. Maaari na pong mamulat ng minimum na 100 shares sa halagang 110 pesos bawat isang share. Ang eksklusibong handog na ito ay hanggang sa June 30, 2024 lamang. Bumisita po sa pinakamalapit na Veterans Bank branch o sa www.veteransbank.com.ph. Invest in Hello. Blessed day, everyone. Ako po si Venus Rock. Akala ko conquering the universe was the ultimate. But there's
ano ang ay ang tagal. Melo del Prado sa Super Radio DZWB. Alas 6:19 na po ang oras po natin sa buong Pilipinas. Tatalo Bayalong Katos ngayon, ilang po nagtitinda ng gulay doon sa Pinggit pala ay bagsak presyo po yung ano doon, repolyo. Repolyo. At yung iba daw ay binalik doon sa mga sakahan. Walang bumili sa trading post nila roon. Ayan na. Kami na ito. Alas 6:20 na po. Alam kami sa Alan J. Kumusta sa NEPA? NEPA, Mega Q-Mart pala. Okay. Morning. Mega. Oo. Ang ganda nun. NEPA Q-Mart. NEPA Q-Mart. Hindi ko makakapanakunan po po yung pelo. Nagpapalik kita dito sa Mega Q-Mart. Pero ngayon kasi, alam naman, nagbabago ang panahon. Nagbabago din ang pangalan. Kaya sa Mega Q-Mart, hindi mayano at hindi makapaliwanag yung ilang mga nagtitinda na nasa tatlong dalawa hanggang 3 piso kada kilo ang presyo ng repolyo sa Benguet. Pero pag nagtitinda sa palengke, napakataas na presyo po yung peso. Ito yung dahil na rin sa sobrang supply kaya napipilitan ng mga magkukulay na ibenta ng paluti ang kanilang ating repolyo kahit na ang umulan ay nasa 15 piso para sa pagtatanim ng repolyo. Ay hindi ka mga nagtitinda ng gulay, masyado naman manong nakakanismaya na napakakulan ng gulay kahit ng repolyo, pero pagdating sa kanila ay mataas na ang puhunan. Paano nga nila ba ipapasa ng mababang repolyo sa mga hindi ko mataas ang presyo? Sa kuha kasi anya nila sa puhunan, nasa 55 pesos kada kilo, malayo po sa 3 piso na kada kilo mula sa mga magsasaka. Pagkatapos nito, 80 pa
pagkatapos ibebenta ng 70 hanggang 80 pesos para kumita. Minsan pa doon, sila mga retailer ang sinisisi ng mga mabibili dahil napapanood nila sa mga balita, Kuya Melo, na 2 piso hanggang 3 piso lang. Pagkatapos pagdating sa kanila, ang taas ng presyo na 70 hanggang 80, isang piso ang repolyo, Cereal milk. bebenta lang sila, samantalang binibenta nila ilang beses ang baka bago makarating sa kanila. Tawag dyan na yung transportation and logistics. Yan ang issue na yan mamaya sa ating issue mamaya. Yan ang ating pag-uusapan na alam. Ba't nagkakaganyan? Bakit kailangan magbulok ang mga produkto sa panahon marami ang ani nito? At bakit doon sa bagsakan ay mababa presyo? Eh bakit hindi ito'y mahal? Sabi nga yan yung budget yan ay hindi mo makasusuportan na matutupad ng Department of Agriculture para sa makarating sa mga mamimili. Pero ang problema, talagang ang mga trader at mga middleman pa rin ang talaga napapayan. Kaya pakinggan natin yung ating kaya nakapalayan. Nakakadismaya po kasi ang kuhan niya doon is 3 pesos. Pagdating naman sa amin, pinapasa naman sa amin ang mahal. So, paano namin maibibigay ng mura sa mga buyer kung ang kuha namin is mahal? So, inisipin ng mga tao na isang 1-piece Thai part spicy chicken. Paraway lang pa. Tanong ko lang po. Part lang po, available spicy. Ano? Big part lang daw po. Ano yung original? May Thai part? Vegan leg lang daw po. Big part ba yung wing? Yung spicy? Malaki ba siya? Small part lang daw, sir. Oh? Ano yung big? Basta big part na. Small part lang po. Ano yung may big part kayo? Puro small part daw po lahat, sir. Malalaki na yung manok nyo Di ba malalaki na yung manok nyo? Okay na? Yan lang po sila ng malaki, sir. Classic lang po yung may malaki, sir. Sige, classic Thai part na. Medium po with fries po. Wala pong Thai part, sir. Big part lang po. Medium orange juice, no? Walang price. Okay po. Okay na? Ilan po doon? Isa lang. 190 po. Ay, 190 po. Maliit na bagay lang yun. Ito to. Oo. At yun ay short term, yung mga ganong klase. Kailangan talaga natin maglagay tayo ng mga logistics, mga infrastruktura para mapabilis natin yan. Yung mga pagka-transport ng ating mga produkto. Morning po. Pa-discount lang, darling. Ito Okay po. Sorry po, sorry po. Sorry. Tama, sir. Ano po? May hotdog po. $85 na lang po. Paraway lang po. Swipe po. Thank you.
ang low pressure area at tatawagin itong bagyong Aghon. Ayon po sa pag-asa, hindi na matawag ang bagyong Aghon. Morning po, DJ Orange and Blood Festival. Minsan lasang tubig. Minsan kahapon lasang tubig. Oh, sorry sir. Pero ngayon pa, okay na pa. Palitan na lang pala natin ito pagkuhan. Bagong kuha mo ba ito? Ako bago po. I trust. Ano? Thank you. Malaki yung chicken mo? Body part po yan, sir. Malaki? Thank you. Thank you, sir. Thank you. Ingat po. Ang naturang bagyo na si Bagyong Aghon sa linggo. Nakataas naman po ang signal number 1 sa Eastern Samar, Dinagat Islands, Siargao Islands at Bukas Grande Islands. Ito namin si Obed Melo del Prado sa Super Radio DC. Obed, pati na pa siya ng Paraga, particularly Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands. Kaya yung Eastern Visayas, lalo na yung Eastern Samar at Philippine People Region. So ito po yung mga area na direktang makakaranas ng epekto ng bagyong Aghon. Kasi ayun, tuminto ka. Hindi na sa paglabas niya, mangyayari po pag nagsimula na siya mag-lumiko. So baka mas significant po yung paglabas niya. No? So nakikita po natin yung malapit siya sa may area ng Samar. Pwede siyang organ tropical storm category. Sabihin, hanggang signal number 2 yung pwede sa itaas ng tropical cyclone. The most prescribed naproxen brand by doctors. May pag-aaral na ang naproxen gaya ng Xanax ang may mababang risk sa puso at ito pa mga kapuso. Mabilis ang Raisin. Xanax may works in as fast as 15 minutes na tumatagal ang ginhawa ng hanggang 12 oras. Kaya pag may pangamba sa pain medicine, don't worry, maging panatag. Xanax. Naproxen sodium is the generic name of Xanax. Natin yan, magka-close na po tayo wala po matapang na amoy. Opo, ang amoy po nito ay pambata ang amoy. Sarap amoy-amoyin. Yan o, yan. At kaya pwedeng find kahit nasa kayo ang lotion. Ang lotion po ay available sa Mercury Drugstores nationwide, sa Lazada at sa Healthcare Max Official Store. Everest Smart TV Prime. Ano Everest TV show with the world? Kahit ano, basta we watch it together. Everest Smart TV, building healthy relationships. Everbest from Everest. Everest Appliances. Health, wellness, energy saving from Everest Appliances. Experience a new level of luxury in Quezon City with Solera Resort. The city's first 5-star integrated resort. Solera Resort. Start it today. A new talk in Quezon City. Opens on May 25
Bell-Pilsen Citric Care, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Maraming nauusong diet at health supplements ngayon. Pero dapat, i-check kung ano ang totoo bago sumunod sa mga ito. Ang pinakaligtas na paraan para maging malusog ay ang pagkain ng masustansyang pagkain at pag-inom ng tubig araw-araw. Dapat din matulog ng sapat bawat gabi at mag-exercise ng 30 minutes kada araw. Kailangan din alagaan ang mental health. Ang simpleng pag-relax o pakikipag-usap sa iyong loved ones ay mabuting paraan ng self-care. Alagaan lagi ang kalusugan. I-check ang totoo kasama ang Bright Bed. Prima, breakfast! It's today, Mama. Did you need a Bigazin sandwich? Ladies' Choice Chicken Breast made with real chicken and farm fresh eggs. Lady busog? Ready now? For just 12 pesos SRP. Para sa i-32. Wow! Si Melo Delgado? Panalo! Mga text mo ninyo yung pumasok na si 2228. Ang huling apat na numero dapat hulihin Melo lahat ng fixer sa mga hensya. Nasangkot ang mga Chinese na kumukuha ng